dito! Sabulin niyo! Baka hindi natin sila matakasan, ha? Hindi tayo magpapahuli ng buhay. May sorpresa ka ba? Sa bakbakan ni Enrique Vera at ni Lito Balmoria ay tumawag itong si Renato Hipolito at kinakamusta kay Enrique Vera kung ano na nga ba ang balita sa ginawa nito kay Lito Balmoria. Pinalalahanan ni Renato Hipolito na kapag napatay na nitong si Enrique Vera at itong si Lito Balmoria ay abisuhan agad siya dahil sa napanganakay ng pagkakautang nitong si Lito Balmoria dito kay Renato Hipolito. At lahat ng ari-arian ni Lito Balmoria ay mapapupunta dito kay Renato Hipolito bilang pambayad utang sa napakalaking halaga na wala dulot ng pagkapabaya nitong si Lito Balmoria at nadala ang droga na nagkakahalaga ng 10 billion pesos. Samantala, sinagot naman ito ni Enrique Vera na pareha silang makikinabang kung mawawala itong si Lito Balmoria. Yan yung sinabi niya kay Renato Hipolito. At tuwang-tuwa naman si Renato Hipolito sa kanyang narinig. Sa kabilang banda naman, habang itong si Renato Hipolito ay nag-aalala kay Jacob, ay biglang nagkamalay itong si Jacob. Naikinasaya naman itong si Renato Hipolito at pinahakuan niya ang doktora na nag-asikaso kay Jacob at nagbigay ng pangalawang buhay kay Jacob, nabibigyan ito ng 2 milyon pagkalabas ng bahay at iaabot na lamang ng gwardiya nitong si Renato Hipolito sa isang kondisyon na wag lamang itong magsasalita sa lahat ng kanyang nalalaman dahil buhay niya ang kapalit. Samantala, magtungo naman tayo sa nangyayari sa palasyo. Habang abalang-abala na makuha ni Lily ang kapangyarihan sa palasyo, ay hindi niya alam na pabalik na itong si Renato Hipolito. At lahat ng nasa posisyon ay pagtatatanggalin ito at papalitan ng bago yung kaya niyang pasunodin sa ayon sa gusto niya. At habang namang naglalakad itong si Renato Hipolito papasok ng palasyo ay nakasalubong niya si Cassandra at tinanong niya kung sino ito. Kaagad naman sinagot ito ni Cassandra na siya ang panibagong sekretarya ng presidente. Kaagad naman pinasunod ni Renato Hipolito sa kanyang posisyon itong si Cassandra at sinabi kay Cassandra na magpatawag ng press at sinabi pa nito lahat ng impormasyon na papasok sa presidente ay dadaan muna sa kanya. Na kahit napipilitan si Cassandra ang sagutin ng oo ay napilitan na lamang siyang sagutin ito. At kaya naman pagkatapos mag-usap ni Renato Hipolito at Cassandra ay kahagaran itong sinabi kay Lily ang balak ni Renato Hipolito. Samantala naman habang tumatakas itong si Lito Balmoria sa bakbakan nila ni Enrique Vera ay kaagad naman na may sumabog na malaking pagsabog para makatakas ng gusto itong si Lito Balmoria. At ikinagulat ni Lito Balmoria ang nakita at ito ay si Lily na kaagad namang tutulungan itong si Lito Balmoria at makikipagkasundo ito kay Lily na pababagsakin nila si Renato Hipolito. At pabor naman ito kay Lito Balmoria dahil kalaban niyang mortal itong si Renato Hipolito at napakalaki ng pagkakautang niya dito at ang nakikita niya lamang paraan para makabayad ay ang mawala itong si Renato Hipolito. Sa inyong palagay, eto na ba ang umpisa ng pagbagsak nitong si Renato Hipolito at ni Jacob? Ang pagsanib ni Lito Balmoria dito kay Lily? Sila-sila nga ba ang magpapatayan sa uli? Well, yan yung kapanapanabik na dapat nating antabayanan sa ang probinsyano. At kung ikaw ay may opinion at gusto sabihin ay maaaring i-comment na lamang po sa ating comment section at huwag nyo na rin pong kalimutang mag-like, share, and mag-subscribe. Hit nyo na rin po yung notification bell para lagi kayo updated sa panibago nating upload. Isang like at isang subscribe nyo lang po, sapat na. Maraming salamat po. TV at handa kang ipaglaban. May takbuhan ka kapag ginusto mo. Meron kang makakausap sa oras na magulo. Tutulungan ka basta ikaw ay inargabyado. Pero di niya kukonsintihin mga mali mo. Batanggenyong walang inuurungan. Handang humarap, handang makipagsagutan. Tutulungan niya ang mga naaapi.